na siya. Tapos may isang tao na isang guy na sa panaginip ko po na nasabi niya sa akin, huwag kang mag-alala, andito ako, hindi kita papabayaan. Mm -hmm. Tapos after that po, di may Bible study. Um, sabi ko, parang sabi ko, parang sino ko yung guy na yon Sabi ko sa panaginip ko yon alam ko na, si God yun. Then, kasi po, lagi ako naghahanap ng trabaho. Walang, wala talaga akong mahanap kasi puro reject, sabi ko. Di pinagpe-pray namin ng anak ko si Juliana. Lord, san ano, um kayo na pang maghanap ng trabaho para sa akin. Tapos after that na ano po na na yung ano Thursday noon, may tumawag, sabi, ah uh, Are you available ka ba? Sabi ko, hindi po, mga hapon pa. Di sabi niya, oh sige, okay lang. Na pumunta po ako doon. Then, sabi nila, nag-in-interview uh, nila po ako. Sabi na, ay, sabi ko, sorry po, hindi ko nakita doon sa application yung requirements na driving is a must. Hindi ako marunong mag-drive po. Pagkatapos noon, sabi ko, ang kagandahan pa doon ay saak po. Is mga Christian yung mga may-ari noon. Sabi niya, hinahay lang namin dito yung marunong mag-drive. Tapos, kay mga Christian lahat kami. Tapos, sabi ko, ay, paano yan? Wala na. So, ako doon. Natatawa kasi ako kasi hindi ako, hindi ko nag, ako nagbasa. Basta pumunta lang Sabi ko, sige na, bahala na. Tapos, sabi ko, may tum... Pag uwi ko na after one hour, may tumawag, sabi. Um... Hello, hello, uh, hello, ano, sis um, magpasa ka ng mga requirements mo. Sabi ko, na hindi po ako natanggap. Sabi ko, baka nagkakamali kayo. Sabi niya, hindi po natanggap po kayo. Wow. You, you, Praise uh, God. Uh, ayun, sabi, uh, sabi ko, grabe naman si Lord na magano. ano, naghanap siya ng work sa akin na malapit sa anak ko. Wow. Tapos, puro Christians pa yung makakasama mo. Sama tapos, mo. Upo, tapos, sa March 22 nang umstart start ko po. Wow. Yung pag-process ko rin po ng papers. Ang bilis, yes, um, walang ano po, walang hassle. It is great. si God talaga, pag ano ka, bibigay sa'yo, andyan na lahat. Walang yes, kahirap-hirap po. Man. Tapos po, yun nga po. Tapos, every Monday daw, uh, 6, ng, 6.30 ng maga hanggang 10, may ano praise and worship muna bagong wow. Yun po. Napakabuti ni ini, guys. Gila, po. God is good. All the time. Hi, Rachel. Miss you. Hello, po. Miss you, po. Miss you, Rachel. Bagaimana? <laughs> oh. Kailangan open video baka makatulog eh. Ang <laughs> <pala> kagandahan. Eh. Ay, <laughs> eh, kaya ang disiplinahin pastor 'yun ang natutunan ko eh. Gawin ano, huwag tulugan yung salita ng Panginoon. Bakit kasi nakahiga pa? Ka? <laughs> <laughs> Hindi kasi yung... <laughs> Ito sigurado mo katulog pa niya dati eh. Hindi ko Kailangan kong ipahinga. Praise <laughs> Yun lang yung ano, may magpapatotoo pa ba o darako na tayo sa Word of God? Yan na piata. Ah, sige. tayo tayo sa mm -hmm. short short devotion. Okay. Ang okay. um, ating devotion ngayon ay tungkol sa paglilingkod sa Diyos. At ito ay taken mula sa very familiar passages sa atin. No? Sa Matthew 6, 24 to 34. Pero bago yon, yung key verse dito ay yung Revelation 1.6. Ang sabi rin sa Revelation 1.6, ginawa niya tayong isang liping maharlika upang maglingkod sa Diyos at kanyang ama bilang mga saserdote kay Heso Kristo. Ang, kapang, ang kapurian at kapangyarihan magpakailanman. Amen. So tayo po ay ginawang mga saserdote o kingdom of priests yan po ang ating ating uh, isa ating identity pagdating na sa panambahan sa Panginoon. At bilang kasama doon sa Kingdom of Priests, tayo po ay mga lingkod ng Diyos. No? mga lingkod tayo ng Panginoon. Okay. So, dako tayo doon sa very familiar passages sa uh, Matthew 6. No? Sabi dito, walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Sapagkat kapopota niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ng ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at kayamanan. So ang paglilingkod sa Diyos ay dapat tapat. No? Dapat tapat. Kung tayo ay sa Diyos, sa Diyos tayo maglingkod. Hindi tayo maglilingkod sa kayamanan at otherwise, dapat laging baliktad. No? Ang kayamanan dapat maglingkod sa atin, hindi tayo ang maglilingkod sa kayamanan. No? At yan po ay isa sa mga katotohanan ng salita ng Diyos. Sabi dito rin sa unang Pedro 5.2, Gampanan ninyo ang inyong tungkulin hindi dahil sa masakim na paghahangad ng pansariling kapakinabangan, kundi sa katwa ang maglingkod. So ang, ang isang lingkod ng Diyos ay dapat tapat. Pangalawa, doon pa rin sa familiar verse, ang mga tapat na lingkod ng Diyos ay hindi pagkukulangin. Kaya't sinabi ko sa inyo, huwag kayong mabagabag tungkol sa pagkain at inumin, na kailangan ninyo upang mabuhay o tungkol sa damit na kailangan ng inyong katawan hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon, hindi sila nagasik, ni nagaani, o kaya'y nagtitipon sa, bang bangan. Gayon man, pinakakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa mga ibon? Sino sa inyo ang makapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? Uh, alam niyo po, merong isang lingkod ng Panginoon around two, 200, almost 200 years, uh, mga 150 years ago. No? 1800 siya nabuhay. Siya po ay lumaki na laging nakikipaglaban sa buhay. No? Siya ay nangungupit sa kanyang tatay, uh, mahilig sa sugal, mahilig sa layaw at talagang himala na lamang ng Panginoon para siya mapago. Pero dumating ang araw na siya ay tinawag ng Diyos. At nang tinawag siya ng Diyos, yung kanyang kahinaan, yung kanyang kahinaan sa pananalapi ay yun ang ginamit ng Diyos upang ipakita ang kapangyarihan niya sa buhay niya. Ang pangalan niya ay si George Muller. Siya ay kinilala bilang isang lalaki ng pananampalataya nung kanyang kapanahunan. Nung kanyang kapanahunan, yung po yung panahon na ni Queen Victoria ng England. At nung panahon na yon, maraming bata sa lansangan ang nagkalat at mga namamalimos at nagnanakaw. Pero si George Muller ay laki, laki lumaki po yan sa lumaki po yan sa ano sa German hanggang dumating ang araw na siya ay napunta sa Inglaterra at doon sa England siya ay nag-aral at habang siya ay nag-aaral paghahanda sa pagmi siya ay nakasama sa mga tao na talagang ang salita ng Diyos ay ipinamumuhay. No? Yung tatay niya kasi religyoso pero religyoso na stricto at hindi, na, hindi niya naramdaman doon yung talagang pag-ibig ng Diyos. Pero nung siya ho ay nasa England, doon sa isang semi, seminaryo na kanyang pinag-aralan, may mga tao doon na na-meet niya na hindi lamang nag-aaral ng salita ng Diyos kundi kinabubuhay. At dahil doon, siya po ay nanumbalik sa Diyos at nagkaroon ng personal encounter with God. At higit pa doon, siya ay namuhay ng by faith o talagang sa pananalig at pananampalataya. Maraming pagkakataon na ang itinuro sa kanya ng Diyos ay ipanalangin ang lahat ng kanyang pangangailangan. At dahil nga siya ay namumuhay sa panahon ng na napakaraming street children, doon siya ginamit ng Panginoon. Siya ay bagong kasal at siya ay mayroong pinagpapastoran na maliit na church. At doon, habang siya ay nakatira, ay laging may kumakatok at nanghihingi ng mga bata. Hanggang sa kinaugnay siya ng Panginoon at nang kinaugnay siya ng Panginoon na kupkupin ang ilang mga bata na wala na talagang magulang na kukupko. At ito ay malaking step of faith sa kanya bilang bagong mag-asawa at bago rin ang kongregasyon pero hindi napigilan ng malaking pangangailangan ang paghakbang sa pananampalataya nung sila ay nanalangin at meron na silang assurance from God na ito'y pinagagawa ng Panginoon bagamat wala silang hawak na salapi noon sila ay nanalangin naman na, na dahil ito'y kalooban ng Diyos nanalangin sila at palataya na ang Diyos naman ang tutugon So sa madalit salita, sila ay kumuha ng isang bahay upang ito ay maging ampunan. At uh, ang bahay na yon ay nasundan pa ng isa at nasundan pa ng ikalawa, ikatlo, hanggang sa dumating ang araw na sila ay nireklamo na ng mga kapitbahay dahil nga isipin ninyo mga street kids at dahil street kids yun, eh talagang yung pag-iingay na roon at yung kaguluhan. At sila ay nanalangin. At ang susunod na malaking hakbang ay ang pagkuha ng lugar. At nanalangin sila ng isang lugar at narinig ng isang may-ari ng malaking lupa na sila ay nananalangin ng lugar. At yung yung may-ari na yon ay merong proposal na malaking halaga. Subalit, ang sila George Muller ay nanalangin. At habang sila ay nananalangin, may ginagawa ang Panginoon doon sa may-ari ng lupa. Isang araw, pumunta sa kanila yung may-ari ng lupa at sabi hindi siya makatulog at ang kanyang konsensya ay binabagabag at ibinaba niya yung presyo ng lupa at sa madaling salita, nabili yung lupa na hindi sila nagkautang bagkos ay ayon sa kakayanan ng maliit na maliit na grupo ng mananampalataya. Sumunod naman ay yung second hurdles ay yung pagpapatayo ng building. At ang Diyos ay matapat at na nanalangin at ang sabi nila sa pananalangin at pananampalataya nila na hindi sila mag-uumpisang magtayo habang hindi nabubuo ang pangangailangang salapi. At ang Panginoon ay gumalaw at kumilos at sila ay nakatanggap ng mga donasyon bagamat sila ay hindi nanghingi. Ito ay bunga ng pananalangin. So sa madalit salita, tinugon ng Diyos at naipatayo yung bahay ampunan. At yung bahay na ampunan na yon ay maglalagay ng mga libong mga bata at magre-rescue ng mga libong bata doon sa Inglaterra. So it says George Muller. At dito rin, sa loob ng ilang taon, ay nakita nila ang pagpapala ng Panginoon. Hanggang sa dumating yung tinatawag na seven years nila ng pagsubok. Ito yung pagsubok na kung saan ang, ang pangangailangan doon sa pagkain ng mga bata ay dumarating sa halos huling oras ng pangangailangan. Naroon na ang isang baker ay hindi pinatulog ng Panginoon o ginising ng Panginoon ng alauna ng gabi o alauna ng madaling araw at nag dahil naalala niya ang mga tao doon sa ampunan. Hindi alam ng baker na yon na talagang wala ng pambili ng tinapay ang ampunan. At ibinigay nga yung tinapay na yon. May pagkakataon din naman na isang karitela na nagsusupply ng mga gatas sa bayan ang nasiraan malapit sa ampunan. At dahil nasiraan at nung panahon na yon ay hindi naman mabilis ang transportasyon, nagpasya yung may-ari na imbis na masira yung kanyang i-deliver, ide total tanghali na, hindi pa naaayos yung kanyang karitela, ay ibigay na lang doon sa ampunan yung kanyang gatas. At yun ho ay tugon din sa panalangin. At marami pang pagkakatao na pinakita ng Diyos na matapat. Siya. Okay. Patuloy tayo doon sa Mateo 6.28-30. Sabi rito, At bakit kayo nababagabag tungkol sa pananamit? Isipin ninyo kung paano sumisibol ang mga bulaklak sa parang hindi sila nagpapagal ni humahabi man. Ngunit ito ang sabihin ko sa inyo, maging si Solomon ay hindi nakapagsuot ng kasing ganda ng isa sa mga bulaklak na ito bagamat napakariringal ang mga damit niya. Kung ang mga damo sa kabukiran na buhay ngayon at kinabukas ay iginagatong sa kalan, ay dinarampan, dinaramtan ng Diyos kayo pa kaya kay liit ng pananalig ninyo sa kanya. So sa pangatlong punto, tandaan natin, ang mga tapat na lingkod ng Diyos ay dapat lakihan ng pananalig sa Panginoon. At nakita natin 'yon sa buhay ni George Muller. Pinakita 'yon nung una nung siya estudyante dahil dahil nagalit sa kanya yung tatay niya nung second year siya. Pagdating niya ng third year, hindi na siya pinadalhan ng salapi. Pero siya'y naniwala na ang Diyos ang tumawag sa kanya at hindi magpapabaya ang Diyos. At dahil doon, nasupply yung kanyang need. Yung need niya personal. Nung siya naman ay nagkaroon na ng pastorate, ang kanyang pananalig ay hindi sila pagkukulangin bilang isang iglesia lokal at hindi nga pinagkulang sila ng Panginoon. At hanggang sa pagkatiwalaan na siya ng isang ampunan, una isang bahay na ampunan, pangalawa ay dalawang bahay na ampunan, pangatlo ay tatlong bahay, hanggang dumating ang araw na pinagkatiwalaan na sila ng sariling lupa at sariling building na hindi sila nangutang at nakita nila ang kamay ng Diyos ang nag-provide. Ang mga tapat na lingkod ng Diyos ay dapat lakihan ang pananalig sa Panginoon. Kung tayo po ay nangangailangan ngayon, hindi ibig sabihin ay walang kakayanan ang Diyos. Kundi kung tayo nangangailangan, ang ibig lang sabihin yon, ito ay pagkakataon upang lumaki ang ating pananalig at pananampalataya sa Diyos dahil inaangat niya yung maaabot ng ating maititiwala sa Diyos. No? Level by level, level by level. Una, yung pangangailangan mong personal. Pangalawa, yung mga pangangailangan nung sumusunod sa iyo ng iyong anak. Pangatlo, darating ang panahon na may mga ngailangan na ibang tao. Pangapat ay yung kaharian na ng Diyos at kung saan hindi lamang ikaw, hindi lamang yung mga taong nakapaligid sa iyo, kundi maging people beyond doon sa circle mo ay mabibiyaan. No? Yung po yung dapat nilalakihan ang pananalig sa Diyos. Okay. At sabi pa rito, kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin, iinumin o daramtin. Sapagkat ang mga bagay na ito ang kinahumalingan ng mga taong walang pananalig sa Diyos. Alam ng inyong amang na sa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito tayo pong mga tapat na lingkod ng Diyos ay manalig at huwag mabalisa. Yung pagkabalisa ay isang, isang bagay na ayaw na mangyari sa atin ng Panginoon. Maraming bagay bakit tayo nag, nababalisa. Minsan, iniisip natin masyado ano ang mangyayari sa kinabukasan. Minsan, iniisip natin ano ang mga bagay na wala sa atin lagi natin titignan na sapat ang Diyos sa lahat ng pangangailangan. Pangalawa, alam niya na ang ating kinabukasan. Hindi dahilan na may pangangailangan ay hindi na tayo magiging tapat sa Diyos. Maging tapat tayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Panghuli, at ito naman ay very familiar sa atin. Ang sabi nito, ngunit pag sumakita ninyo ng higit sa lahat, ang pagharian kayo ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban at ipagkakaloob niya ang lahat ng kailangan ninyo. Kaya't huwag ninyo ikabahala ang para sa araw ng bukas. Sa kanan ninyo harapin kapag ito'y dumating, sapat na sa bawat araw ang kanyang mga sudari. Suliranin. Panghuli, ang mga tapat na lingkod ng Diyos ay namumuhay sa kanyang kalooban ang inuuna ay ang kanyang kaharian. Ang sukatan ng katapatan ay sino ang inuuna natin. No? Sino ang inuuna natin? Hindi ibig sabihin na tayo ay naglilingkod sa Diyos ay hindi na natin gagawin yung mga kailangan upang patugunan yung mga pangangailangan natin. Remember, tunay nga na ang mga ibon sa parang ay hindi pinabayaan ng Diyos. Pero yung mga ibon na yon ay lumilipad pa rin para maghanap ng bulate o makakain. Ang ibig sabihin lang, hindi sila nawawala ng oportunidad. Hindi sila nawawala ng kakayanan. At ang mga pangangailangan nila ay nasusupply as they follow God. So magandang gabi mga kapatid, no? Maglingkod tayo ng tapat sa Diyos sa gitna ng mga suliranin, sa git sa gitna ng mga pagsubok at makikita natin tapat ang Diyos sa mga tapat sa kanya. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Hallelujah Jesus Lord, Hallelujah Thank you, Jesus. Panginoon, maraming salamat minsan pa sa gabing ito. Maraming pang salamat sa mga salita at kapahayagan mo, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa maghapon na nagdaan minsan pa, oh God. Patuloy, Lord, minsan pa na nagsusumama at nagpapakumbaba kami. Umihingi ng paumanin, Lord, sa bawat kasalanan, kamalian, lalo na, Lord, sa aming mga pagkukulang Patuloy, Ama, linisin mo kami, Lord, sa anumang karamihan, sa sala ng ginagawa, at ginagawa namin. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga kasalanan ng sinasadya at isinasadya, O God. Patuloy, Ama, maging karapat dapat kami minsan pasing banal na harapan sa gabi ito sa aming paglapit, Panginoong Isus, God. Lord, Ama, Panginoon, patuloy, Lord, minsan pa tinataas pa namin sa iyo ang aming bansa, o God ang buong mundo, Panginoon, na kumakaharap, Lord, sa COVID-19 na ito. Lord, ama, Panginoon, patuloy na kaawaan mo, Lord, ang aming bansa. Sira, patuloy, Lord, ama, nawasakin mo, pagalingin mo, Lord, ang aming bansa laban sa COVID-19, Panginoon. Lord, ama, patuloy, Lord, dalangin namin, Lord, ang pagtaas ng mga COVID-19. to oh God. Lord, ituro mo, Lord, sa aming government kung anong dapat gawin upang makontrol, Panginoon, ang pagdami nito. Lord, may paunawa mo, Lord, sa aming mga kababayan. Lord, am, dapat nilang sundin ang mga health protocols para rin sa kanilang mga kalusugan, oh God. Lord, ituro, ilingatan mo po, Panginoon, ang mga frontliners, oh God. At tulungan mo, Lord, na sa mga sa amin DOH Panginoon dito mo po sa kanila dapat gawin upang um, maturo ka ng vaccine ang lahat ng mga frontliners kung paano mab mababakunahan ng mas mabilis, Lord, ang mga ang aming mga kababayan, no, oh God. Panginoon, pagpalain mo, Lord, ang mga vaccine na dinadala sa aming bansa. Tunay nga, Lord, na maraming mga may side effects, may mga allergy, kung ano-ano lumalabas. Ganun pa mga Panginoon, dalangin namin na ingatan mo, Lord, ang mga kalusugan, Panginoong Jesus, mga mababakunahan, Panginoon, at patuloy na pagpalaim mo, Lord, ang bawat uh, ahensya o mga bansa na gumagawa ng COVID, Panginoong Sus, ng vaccine na ito, Panginoon, patuloy na pangunahan mo sila, gabayan mo sila ng Banal Santang Spirito, Panginoon, sa mga sangkap, Lord, na hinahalo nila, Panginoon, upang maging... Um, maging be, uh, upang maging mag-improve ito pa laban sa COVID-19. Lord, patuloy Uh, batid mo Lord, na patuloy na tumataas minsan pa Lord ang COVID-19 sa aming bansa. Panginoon, na wag pong hayaan, Lord na maulit din ang noon na nag-lockdown Lord ang, hal ang halos buong Metro Manila. Panginoon, batid mo Lord ang pagbagsak ng ekonomiya ng buong mundo. Patuloy Lord ang mana, na wag pong hayaan Lord na tuloy ang bumagsak ito kung hindi Panginoon tulungan mo po Lord ang bawat bansa, Panginoon, na muling umangat ang ekonomiya, Panginoon. Marami Lord ang walang trabaho, marami Panginoon ang mga nade-depressed, Lord dahil sa nangyaring ito. Patuloy Lord ang may comfort mo sila. Ikaw mangusap Panginoon sa aming mga kababayan, sa bawat nila lang mo Panginoon sa buong mundo. Patuloy Lord ang mana kumapit sila sa iyo Panginoon, manalig at magtiwala Lord ang mana lahat ng ito Panginoon. ay may katapusan o God. Lahat ng ito, Lord, ay matatapos na, Panginoon, sa sinuinwa at nananampalataya kami. Patuloy na ang mga pagpalaim mo lang ng aming government, Panginoon. Dagdaga mo ang pondo, Lord, ng aming bansa, O oh God, upang patuloy, Lord, na matulungan na ang mga, mga kababayan namin, mga naghihikahos, mga nawalan ng trabaho, mga nagsarang negosyo, Panginoon. Patuloy pagpalaim mo rin po, Lord, ang bansang Taiwan. Dalangin na patuloy na magtuloy-tuloy, Panginoon, ang pagbaba, Lord, ng COVID patient, O oh God. Lord ama Panginoon, maraming salamat na patuloy na dito mo kami dinala sa bansang ito, Panginoong Hesus. patuloy na pagtaga bagamat maraming uh, ekonomiya, Panginoon, isa na rin po dito sa Taiwan ang bumabang ang ekonomiya. Ngunit maraming salamat Panginoon sa pagkata uh, patuloy Lord, na nandito kami na may trabaho pa rin hanggang sa ngayon, oh God. Ama Panginoong Hesus, patuloy Lord, ama na uh, tinataas namin sa iyo, Panginoon. Patuloy, Lord, sa pangalan mo, God. Hallelujah. Hallelujah. Praise to si Jesus, Lord. Amen. Amen. Praise to si Jesus, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Jesus. We Lord, to so God, Lord, maraming salamat, Panginoon. Sa iyo patuloy pinagkakatiwala lahat, God. Ito po nga aming dalangin sa tangin pangalan naman Panginoon. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord Jesus, Panginoon Almighty God you are the only source of health and healing. In you there is calm and true peace. Panginoon, uh, maraming salamat po muli sa, sa gabi ito, Panginoon Lord. As we continue with our prayer request, Panginoon, uh, nawa uh, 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 manatili po tayo sa spirito ng pananalangin habang idinudulog po natin sa ating Panginoon ang ating mga prayer request. Lord, uh, ngayon po, Panginoon, na uh, I pray for healing and comfort para po kay Jeffrey Baldugo na naoperahan po sa mata. Na Panginoon, kayo po um, sa kanya ng ng, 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 kagalingan na recovery, na, na makarecover po siya ng madali, Panginoon, Lord. At ganoon din po, Panginoon, na magaroon din po siya ng maayos na uh, trabaho at maayos sa relasyon sa kanyang asawa na makilala nila ang Diyos at, at healing po din namin ang kalakasang physical at spiritual uh, our prayer kay Aurora Baldugo for strength wisdom and provision. We also pray for healing sa tuhod ni Sister Elma. Panginoon Lord, uh, ganun din po a uh, complete healing sa atin ni Sister Biolinda Silanda from breast cancer. Narito din po healing and provision for Sister Andrea sister sister si Dina Jamson and healing and strength para kay Margaret Wu na employer po ni Sister Bo Violi Lord. We pray for our sisters, Panginoon. May you continue to give them the strength to keep going, Panginoon, to push through these days, um, uh, to push through these moments and know you are with them every step of the way. Samahan mo nga po sila, Panginoon, Lord. Ganon din po, Panginoon, uh, we pray for healing sa apo ni Sister Ben na uh, si Stephanie sa kanyang sakit sa puso uh, at ganun din po sa kanyang manugang ni Sally sa para sa kanyang sakit na diabetes Lord Father I also ask you to do a healing miracle para kay kay Stephanie Lord um kayo nga po ang mawak sa kanya ganun din po Panginoon i uh, uh, provide kayo din po ang mag-provide ng lahat ng kanilang pangangailangan. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat po natin that everything is possible for the one who believes at naniniwala po kami lahat, lalong higit, Panginoon, ang kanyang Lola, na Sister Weng, na kayo po ang magpapagaling sa kanyang apo, Lord. Ang mga ganun din po, kagalingan kay Sister Rita, Lord. I also pray for healing miracle para kay Sister. Alam po namin, Panginoon, na ikaw lang ang nakakakita sa puso niya alam po namin na ang kanyang desire na ikaw ay patuloy ng paglingkuran. Kaya, Panginoon, we pray for uh, divine healing para kay Sister Rita, Lord. Ganun din po, Panginoon, kay Brother Samiaw, Lord, we, pray, we also pray for healing, ah, uh, during his recovery. Thank you, Lord, din po for a successful surgery sa kanyang mga mata. Maraming salamat po, Panginoon, sa kagalingan ay pagkakalabong po sa kanila. Ganun din po, Panginoon, tinatasko ko po sa inyo si Sister Chato. Lord, Lord, kayo din po, Panginoon, na magbigay sa kanya ng kagalingan para po sa kanyang uh, diabetes, Lord, uh, at iskulyos. Ganun din po kay Maricel Mercado. Lord, we pray for healing para din po sa kanyang diabetes at maging kay Sister Yvonne, Panginoon Lord, uh, healing para po sa kanyang uh, diabetes din po, Panginoon Lord. We pray, Lord, that you will give them the the miracle, Panginoon Lord, na, ma, na ang diabetes na ito ay matutunaw in Jesus' name. You are our healer, Lord. You are our healer, our Lord Jesus Christ, and you are our great physician. Kaya naniniwala kami, Panginoon, na ngayon pa lamang, Panginoon, pinagaling mo na nga po sila. Ganun din po, Panginoon, kay Luisa Malyari, na naway maoperahan po ito sa kanyang gallstone. Ganun din po kay Akay uh, para po sa kanyang skin allergy. Ito po ay anak ni Sister Nelly. Ganun din po, we pray for complete recovery para po sa tatay ni Gemma Madulid na ngayon nga uh, nagkaroon po ng COVID Lord maraming salamat Panginoon Lord you are uh, our great God our great healer and we pray Panginoon Lord na, na kayo nga po ang magpapagaling sa kanya and Father right now we bind up all sickness and diseases uh, for you uh, for by your stripes Panginoon we are all healed in Jesus name Lord uh, we also ask for personal prayer requests para po sa um sa peaceful talks ng Sister Nellie's in-laws Between their tenants and relatives Nawa man na po ang issue nila Lord, and we pray For the dismissal of the case ni Jovito Adalia as requested by Sister Luz Adalia <laughs> Lord Gandimpo, we pray for strength, wisdom, guidance, protection, and salvation. Para Kay Annalisa Chua, Andrea Chavez, Aurora Luz, and family, Christina Carlon, Gabriel Mediante, Elmer Soriano, Evangeline Baribo, Felix Makawile, Jimbo Mabidin, Jimwell Cardosa, Joram Melichego, Lilia Tan, Lota Jimenez, and Elmer Lee, Lilibet Children and family, Lori Evangelisa, Mary Ann uh, and Co, Nellis family, uh, Patrick at Paulo Lopez, Raquel and Julia Medes, Rita's Children, Ezekiel Tan and Angelica Tan, Rose Mihares, Salvador Valencia Fabro, Sister Violina Nadere, Susan Kong, at sa lahat po ng pamilya na mga kapatiran na hindi pa nakakakilala sa ating Panginoong Isus. Maraming salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, for this wonderful time. Amen. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus, Lord. Amen, Lord. Amen. Lord, Jesus, Lord. Amen. Sino yung huli? Si Beth Kuya Atayan. Sister Beth. Saluhin mo na wala siya. Nasa biyahe po. Sige po. Uh, hallelujah. Hallelujah to you, Father God. Isang pa nagpapasalamat uh, kami, Panginoon. Salamat mm -hmm. nga po, Lord, sa pandinig niyo po sa aming mga panalangin. Salamat, Lord, sa mensahe na aming narinig. Tunay nga po, Lord, nasabi niyo nga po, Lord, na huwag po kami maglala kung yung mga ibon po ay walang kinakain at lumilipad lang sila ay nabubuhay pa. How much more kami, Panginoon, na inyong mga anak, Lord, na lagi pong nandiyan kayo sa nagpo-provide lang na aming pangangailangan. So, thank you very much, Lord, dahil po, we know, Father God, na ma-assurance kami na hindi niyo po kami pababayan. Whatever our situation, Father God, meron man, meron man o wala, Father God, maraming maraming salamat, Panginoon, dahil nandiyan kayo sa tabi namin. And Lord, we pray din, Father God, na kami niyong mga anak ay patuloy, Lord, nakakapit sa inyo. Ano man din pong mangyari, meron man kami o wala, wag po kami bibitiw sa inyo, Panginoon. Lord, uh, salamat Panginoon sa gabi na to at ingatan niyo po Lord ang bawat isa, ang bawat pamilya Panginoon, ang pamilya po Lord ni Pastor Obet, salamat po sa buhay niya, salamat din po sa buhay ni Ate B na, na patuloy sila naglilingkod sa inyo sa kanilang mga ministry dito sa Taiwan, Father God, sa mga sa Pilipinas din Father God. Uh, salamat Lord dahil po uh, nandiyan sila na open ang kanilang buhay Panginoon na maglingkod sa inyo at tumulong Panginoon hindi lamang po Lord sa mga sa mga na, eh, nangangailangan but Lord nakikita ko po sa bawat mga kasama din po niya sa pas, na mga pastor Panginoon nandiyan po ang open hand ni, pa, ni Pastor Obed Lord dalangin ko rin na ang kanyang magulang si Nanay Panginoon na patuloy niyo ingatan ang kanyang mga anak sa Pilipinas Lord uh, Refleksyonan niyo sila, Lord, lalo na sa panahon na ito, Panginoon. Isin niyo po, Lord, ang kanilang tahanan na maging safe, Father God, usan mang pumunta, Lord, ang mga anak ni Pastor Obed sa kanilang mga trabaho, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa oras na ito. Salamat, Lord, for all the blessings, Panginoon. At muli, Lord, ingatan niyo kami at uh, sa aming muling pagkikita, Panginoon. Ay, nandun po, Lord, yung kagalakan namin, Panginoon, sa bawat isa. Salamat, Panginoon. And we pray this in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mm -hmm. Tapos na po, Pastor. <laughs> Katulong Pastor.

Nasaan na yung iba? Ano, picture taking na tayo. Picture taking na. The... Mm hmm. Ang ganda. Studio. Nag-aaral, oh. Ayun. <laughs> Hello, Julia. Ay, Julia, narin yung mga ninang Hello, ko. Po. Is... Hi. <laughs> Hello, po. Hello. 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 Hello, po. <laughs> Stay happy. Yeah. Hey, yung iba nakatulog na. Hindi na makapagana ng daughter, camera. Like daughter like mother. <laughs> o mother like daughter? <laughs> okay. Okay. Magandang gabi sa, gabi sa ating lahat. Thank you po sa lahat. Thank you po sa lahat. Ang so, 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 nga po. Uh, salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon. Patuloy kayong ingatan. Palakasin ang bye Good night. Good night. Good night, Julia. Good Good night, Good night, Good night, Good night, Good night. Ati night, Ate Lori. Good night, Ate, Ate Medi. Ate Tere. Bye-bye.